What's up mga kabinta? My name is DJ March. Oh no. Nakailang jowa na yung ex mo, ikaw hindi ka pa din nakamove on? Galaw-galaw din! Videos, just click the subscribe. 1,000 years later. Okay mga kapinta, nandito na pa po si Coffee King. Yeah. Okay, no? Welcome to sa aking edition na vlog, blah. Yes, no? Kung wala pa ka nakasubscribe, dapat sure mo na nakasubscribe ka. Salamat sa nag-subscribe. Okay? Ay po na kalintin ng pislita po ng kampana para ma-update yung mga kabingka. Okay? For today sa aking vlog mga kabingka, kung balaod yun na, no? Naudyo ko yung wala yun na uyunan ani akong vlog karon nga ako ipakita mga kabingka. Kay tungod aning nagsupak-supak, okay? Uy, dili ani. Dapat anahon day kay dapat flash report man gid ni. Okay? Narito ang nagbabagang balita sa oras na ito. Isa ka sex gender na binabae nahuli dahil sa protocol sa Scorpio. Narito ang buong pangyayari sa kanya. Paglahad na paghuhuli sa kanya sa Scorpio. Pasok! Subukan mo. Uwi kami. Kung saan kami nakatira. Uy, ano naman? Halika na. Uwi na tayo. Uy, hinuhold ka namin dito. So, subukan nyo ako. Hawakan ha. Manahimik ka lang. Nakabastos pa ako maya. Hindi kami nang babastos. Uwi kami. Nakabastos ka ba namin? Kaya nga nakatulog kami. Curfew na nga eh. Huli Kaya nga nakatulog kami. Uwi kami kung saan kami nakatira. Halika mal. Subukan nila tayo hawakan. Subukan nyo ako hawakan ha. Subukan nyo kami hawakan. Si Bratri. Halika mal. Mal! Huwag nyo kami hawakan ha, please. Mal, halika na. Uwi na tayo. Ano bang inaano nila? Phase 1, si Bratri. Gana, subukan nyo na. Ayan ha. Nakikita nyo ha. Huwag kang mag-video, oh. Huwag kang mag-video. Hindi kami laseng. Ipapakita ko sa inyo yung live ko kanina ha. Ha? 2 hours ago. Pagkagising namin. Sige, subukan nyo. Subukan po, totoo. Yes, alam ko po. Kaya nga po ako umuwi eh. Kaya nga ako umuwi kung saan ako nakatira eh. Kaya ako nagpalipas ng oras kung saan ako natulog. Kaya nga, hindi, hinahawakan nyo ako eh. Nanunula ka sa... No. Kita sa live ha. Yan, Opo, totoo. Yes. Kita nila ha. Kita nila lahat. Kita nila lahat ha. Hindi. Ba't mapipigilan, sir? Ba't po mapipigilan? Nasa katwiran po ako. Sir, nasa katwiran po ako. Hindi po ako lasing. Kaya po ako umuwi. Kasi po... Mandatory na yung face mask. Yes, sir. Yes, sir. Meron po akong face mask. Meron po akong quarantine pass. Meron po. Kaya po umuwi ako kasi kung saan ako nakatira. Okay? Kaya nga eh. Okay. Walang dikitan. Sinong dumikit? Oh, kwento mo. Totoo lang. Nakalive ako. Wala akong pakialam. Oh, yes po. Yes, sir. SPO per Mercedita Latosa. Yes, ma'am. Totoo po. Opo, meron po ako ebidensya na kaya po ako umuwi ng gantong oras kasi lasing ako. Malalik ka.
Uwi na tayo. Yes, aminado ako. Kaya umuwi ako ng gantong oras kasi lasing ako that time. 2 hours ago. Hindi namin kasalanan. Yes, hindi po. Pero wag niyo po akong haharangan kung saan ako nakatira. Kailangan namin dahil Ha? curfew ang magiging... Ang maganda niyan, COVID test. Hindi yung naghaharap. Hindi po yung naghaharap. Sir, ganito po 'yun ha. Kaya po ako umuwi ng gantong oras kasi nga po ilang oras na akong laseng. So nag-stay po ako kung saan po ako nalaseng. So kaya gusto ko umuwi. Sana nga po ma'am, nagpaumaga na lang kayo. Tama po ba sa mga viewers? Gantong oras. Sa mga viewers, Yes tama po. ba? Hello. Sana nagpaumaga. SPO for Mercedes Latosa nandito po. May pulis po. May pulis po, yes. Alas 11 na. Ayan po, Alam na pulis. alam mo ang balita ng... Yes. So, social distancing. Walang hawakan. Alam nyo, i-detect. Ayan po, nakalagay po. I-detect nyo kung saan nakatira. I-detect nyo kung saan nakatira. I-locate nyo kung saan nakatira. Alam ko kung saan ka. Okay. Tapos, finish. Malumuwi na tayo. Business ka na nga. Umuwi na tayo. Halika na. Halika na. So, halika na. Halika na, mahal. Huwag mo kong harangan. Umuwi na tayo. Kukulit mo, kinakausap ka namin. Ibibigay ko po yung ID ko. Mahal! Tayo mag-aaway. Ito muna tayo. Ibibigay ko po yung ID ko, ha? Tayo. Kay madam sa ano ha? Hindi po ako sasakay. Bakit po? Hindi po. SPO for Mercedes to sa uwi. Sasakay po ba ako? Hindi. Curfew time, di ba? Wala akong pake. Ito ang ID ko. Alam ko ID. Kung saan ako nakatira. Alam ko may ID ka. Alam ko may quarantine. Marami namin na taga dito rin. Wala akong pake. Anong oras na ngayon? Finish. Anong oras na? Halika na. Please. Halika na. Sama nito. Huwag mo ako hawakan, sir. Please. Hinahawakan mo ako. Hinahawakan mo ako, please. No. Please, no. No. Hinahawakan nila kami, ha? Hinahawakan nyo kami. Social distancing. Huwag nyo kami hawakan. Uwi kami kung saan kami nakatira. Hello? Okay. Video pa eh. Ay, naka-live ka din. Tutok mo sa akin. Okay. Para malaman mo. Okay. Viewers sa atin doon. Okay. Halika na. Sir, ganito po yan, ha. Kaya po kami umuwi ng gantong oras kasi nakainom kami. Nagpalipas kami ng oras kung saan kami nag-inom. Ako yung nagtatanong doon ka pumapaliwanag Okay. sa kanya. Pinibuha kayo sa akin. Patayin mo nga yan. Hindi po, ayaw po nila akong lubayan, eh. Patayin mo muna yan. Ayaw nila akong lubayan. Alam mo, nagbibideo ka, nagkakanap ka lang ng Ah. kahihiyan. Kikinig ka sa akin. Ay, Kikinig ka sa akin. yes po, ma'am. Kikinig ka muna sa akin. Yes po, hindi po ako sasama. Kikinig po muna kayo sa akin. Yes po, yes. Nasa tama po. Oh, yes po, thank you. Kikinig po muna kayo. Okay. SPO for Mercedes Latosa. Okay. Sa lagay na yan, ha? Sino kausap ko? Alas 11 na. SPO for Mercedes Latosa. Saan po na-assign niya? Quezon Province. Nanonood pa ng video ko. Quezon Province. Ng live ko. Kikinig ka sa akin, ha? Okay. Saan po kayo galing? Galing po kaming Guadalupe Nuevo, sir. Galing kayo Guadalupe Nuevo. Saan po kayo uwi? South Sembo. Siyempre. Nasaan ang quarantine? Andito po yung face mask ko. Sila po ang humawak sa amin, sir. Ako nakausap mo. Opo. Nakausap mo. Mahawak sa'yo. Replay ko on live. I-replay ko on live. I-replay ko on live. I-replay ko on live. Sandali lang. I-replay ko on live. Pakinggan mo si Sir. Shut up. Shut up. Kaya nga ako uwi kung saan ako nakatira, eh. Kikinig ka muna sa akin. Wala akong Gago ka pala, eh. Wala din akong pakialam sa'yo kung sino ka. Oh, Nandito ako. Pasensya na. Uniforme ako. okay, pasensya. Mag-face mask Mahal, ka please, muna. huwag mong hawakan. Mag-face mask ka. Mag-face mask ka. Mag-face mask ka. Kita nyo? Meron mo ba siya dyan? Wala. Face mask. Ikaw magmas. Ikaw na doon ko. Kanina yun. Yes po. Kaya po gantong oras. Ngayon kasi, kung awin tayo, na meron tayong curfew, So, ano pong ibig? sa akin, consider as you are a violator. Apo. Pero meron po kayong social distancing na tinatawag. So, aware kayo as public servant, aware kayo sa social distancing. Or, hindi po aware yung mga
PWD, Aware ako. PSD. Aware ako. Oh yes. Eh bakit ganun po sila sa amin? Kaya nga pinagmamas. Bakit ganun po sila sa amin? Kaya nga pinagmamas kita. So bakit po ganun sila sa Ikaw amin? muna sabi, kaya nga pinagmamas kita. Nasa ang mask mo. So bakit po ganun sila sa amin? Ako kausap mo. Hindi ko sila. Ako. Magmask ka po. Magmask ka po. Tawagin mo nga yung, yung trimodule dito. Doon po tayo sa maliwanag. Hindi, dito po. Dito po. Doon po tayo. Ayan. Oh, yes, yes po. Yes po, ma'am. Andito po, may pulis na po dito. May pulis na po dito. Gumigit na sa amin. Makinig ko po. Okay. Ano pa po ha? Okay, okay. Kung may complaint po kayo, ayan po tayo. Meron po. Kasi nakalay po ako. So, yes. Kung may complaint po tayo, sige, kayong dalawa po, doon po tayo sa opisina sa Presinto 7. Okay? Okay. Sige, doon tayo sa Presinto 7. Pati po kayo, sir. Doon tayo sa Presinto 7. Okay. Ngayon na po. Okay, patayo mo na yung live mo. Okay. Punta tayo sa Presinto 7. Hindi, Tama hindi po. sa inyo. Hindi po. Bakit po? Nakalay po siya eh. Ha? Ba't po papatayin? Nakalay po siya. Oh, halika na po. Sumama ka na. Sige, sasama yan. Kasama talaga ako. Sumama ka na. Sumama ka na. Patayin mo na. Sige. Okay. Hindi kita kakatakutan. Hindi. Mas lalo ko. Okay, makinig na. Yes. Sareho ninyo, sabay kayo, patayin niyo yung live mo. Okay, sabay. Oh. Sabay daw kayo. So, kung nga mo mga pa-shoutout, mga pa-wag-wag diya, mga kabingka, comment lang ani mga kabingka para sa sunod na kong mga pusi ma-shoutout ino mga kabingka okay? So, wala na akong nasulti. Ito po si DJ March Barrios. Paki-subscribe sa aking YouTube channel, DJ March Barrios Channel on YouTube. Yeah, dagang salamat po mga kabingka.